Ngayong araw na to, tuturuan ko kayo paano mag freestyle defense ng lasing dito sa beach. Hindi mo kailangang baba ko? Hindi ba sinabi ng mama mo? Panguna mo ah. At yun po mga siya, ganun pag depensa nyo sa katawan nyo kapag may lasing sa beach. At yun po mga siya, ngayon nandito kami ulit sa Alcoy. Kahapon pa kami nandito kasama ng tropa at saka tropa nila ni Malaya. Record na rin oh. Yo, what's up mga siyaw? Unsay kisaw mga siyaw? What's up mga kadudes? So, kasama ko ngayon mga kadudes si Franco. Frank, anong gagawin natin ngayon, Frank? Magpa-Frank tayo. Oh, relax lang. Duty na kasi bukas eh. Bukas eh. Later, uuwi na kami sa Cebu. So, nandito pa kami sa Alcoy. Nag-enjoy muna kami. Nag-leave ako sa sa trabaho ko. Then, nandito si May Paking. So, si Franco. Let's fucking do this! Frank, anong sabi mo, Frank? Magsi-swimming lessons tayo ha. Okay. Ano? Una, float. Oh, Tsaka, dyan. Hey. ganyan. Tsaka, pagod na ako. So, ngayon mga siyaw, uuwi na kami. Kasi, malapit na maggabi. So, let's go mga siyaw. At yun po mga siyaw, tapos na tayong maligo. Medyo gutom na kami. Sobrang nag-enjoy lang kami sa team ko kahit hindi tayo mabot ng 2 oras doon. No? Saglit lang kami, so medyo naligo lang kami, tas inuman sila ng konti. 2 litro ng Red Horse. Syempre, Red Horse is life sa mga taong to. At ngayon, mamayang alas 4 kami uuwi ng city. So, ayun. Pagkatapos mo ng halian, pahuway sa amin. Rest muna kami ng saglit. Tapos balik na ng syudad. So ngayon po mga siyaw, pauwi na tayo. Pero bago tayo uuwi, may kukunin tayong coffee sa 5 AM Cafe sa Dalaget. Meron na siyang physical store nyo. Yes, meron na pala sila physical store. Kasi dati, nag-aanda lang sila dun sa may parang, ang tawag dun, seawall. Dun lang sila every 5 AM hanggang 8 AM I think. So ngayon, meron na silang physical store. Nakaka-happy lang. We'll see you there. Bye-bye. They do not live there. Katong country, mo na sila supplier. Dari, kini mo na mag-try tayo mga magandang ana. So, that's the hapon.
At yun po mga siyaw, tapos na kami sa 5 AM cafe. At ngayon, dito kami magdi-dinner sa Southern Cheeks. At yun po mga siyaw, tapos na kaming kumain. Special thanks to 5am Cafe and Southern Chicks, especially to Sir Julius at saka Miss May. Grabe, ang busog-busog namin. Patay na yung diet namin. So mga siyaw, dito matatapos yung vlog ko. Till next time mga siyaw. Ciao!